I'll make a tattoo to myself. So, dagdagan ko siya. Dito ko siya gagawin. Later, ipiprint ko po. Papakita ko po sa inyo kung ano yung itatato ko sa sarili ko. So, parang gusto ko ng 3D. Gusto ko siyang matry sa sarili ko as portfolio. Madagdagan mo lang aking kaalaman. And ano naman na siguro kung kaya ko siyang gawin. So, kung kaya ko sa iba, so kaya ko sa sarili ko. Alam ko masakit. It's really hurt. Pero sige lang. Kaya natin. Tara. So, ito na nga po guys. I'm preparing my piece. Ang aking pang-fifth na tattoo. So, don't ever let the artist na hindi niya ipakita to na hindi pa open. So, kailangan open siya guys. Close siya guys. Habang nagpe-prepare siya, kailangan niya makita na sealed siya ha. Kasi napaka-delikado ng tattoo. Baka magkaroon kayo ng problema or infection. So, you need to protect yourself na kailangan handa kayo guys na magiging, huwag kayo mahiyang magtanong kung bago or what. Kasi karapatan yan. So, ito nga po. I used to 5RL sa mga linings kasi dito ako satisfied. Dito ako okay. Yan as in. And then, I use 15 Magnum for my shading. Ayun po, 15. So, 15 Magnums. Ito, 15 Magnums. Nakalagay po dito is 15 Magnums. And the other one is 5 round liners. So, ito yung ating lining. Sineset po natin guys para sa ating sessions for today. Sarili ko naman yung aking sasaktan. And then guys, don't ever forget to subscribe my channel, please. Because everything is on there is all about tutorial, even the drawings. So yun guys. Hopefully you can enjoy my channel, you can enjoy my videos every time I posted. And then, ito, we'll be setting up a little bit, see, check, like this. A little bit of, ganyan lang po. Konting ano lang na mailabas nyo. Tsaka, kailangan nyo lang din i-adjust. Kung yung lalo ng mga beginner. Beginner lang din po ako. Kaya, experience lang po ang karamihan sa akin. I don't go more event. Like mga padudot. So, ang akin lang guys, more experience from the client. And tibay ng loob, lakas na rin. Kailangan kong magiging matatag, kailangan kong magiging wais, kailangan kong magiging artistic sa bawat ginagawa ko. So, ayun. Gumagana ang aking imahinasyon, lahat-lahat na. And we need always to put like this, the rubber one, para sa kailangan ma-handle siya. This is the oldest setups. I have the coil gun. Yung coil gun po natin is luma na. This is the old one. Pero, dito po ako kumikita. And then, siguro maybe po bili ako ng bago, cartridge naman, pero wag na muna ngayon, nag-iipon pa po muna ako, kasi mahal po talaga, mahal po siya. So ayun guys, mag-prepare po ako na setup ng aking itatato dito. So ayun guys, na-shave ko na siya sa bago natin shaver. Ayan. And then, wala na siyang buhok. Ayan. So, ito po yung aking ipapano, 3D. Sana ma-achieve ko, kasi sarili kong balat to. Hopefully. And then, meron tayong stencil. I'm gonna use stencil like this. Pakita ko na lang yung brand para awareness kayo. Yung brand ng aking stencil. I'm ordered from Amazon. So, helpful naman siya guys. Kailangan lang natin siyang kalat. Kalat. Para mailagay natin ang ating. Wala kasi tayong magawa ngayon eh. Saka, wala akong kahapon nagtato ako. Hindi ako nakuha na ng video. Matagal nilang ipasa sa akin. So, ako na mismo mag-video sa sarili ko ngayon. So, ito na nga. Gusto ko siya eh. Yung parang unang tingin ko pa lang is parang magugustuhan ko siya. Pero matatakpan yung pinaka sige lang. Para na rin kasi siyang kasama sa aking design. So yun guys. Gusto ko siya mga 3D effect. Gusto ko siya i-try sa sarili ko. Kung maganda ba. Kasi nakikita ko sa mga natatatuan. Ang ganda sa kamay nila. Para naman sa akin, ako mismo magtatato sa sarili ko. So, cute ba? Wow! So, picture pa lang yun ha. Na. So, how about if magagawa ko sa sarili ko? Hopefully, you will achieve it. Okay? Bless me. And, so, ito yung pinaka-dabis na order ko from Amazon. This is Dynamic brand from Dynamic Black, made in USA. So, ayun to guys. Ang ating white. Ang in-order ko po kasi talaga is white. We're gonna check for use. Dynamic same brand. Kasi lang binigyan nila sa akin ganito. So, okay naman din siya, pero not the same like white as in. Pang mixing lang siya, pero magagamit ko pa rin. Umorder pa ako ulit. Ito po talaga pinaka-the best. Naswertihan ko lang po talaga, kaya gagawa po ako ngayon, okay?
So, ayan guys, natapos po ang ating tattoo session for today. So, ayun, medyo nahirapan ako kasi nga diba? Self-tattoo. So, walang hahawak sa aking balat. So, ito na nga, like, guys, worth naman po ang aking paghihirap. Nakapag half sleeve ako, kahit kalahati lang ng aking balat. Ayun, so, at least happy ako sa pinalabasan dahil nakuha ko rin yung 3D effect ng Terminator. So, ayun guys, thank you. And hopefully, you can subscribe my channel, click the bell, para lagi pong magpapapap sa inyo ang aking notification, ang notification bell ninyo at lagi akong mag-upload ng video. So, ayun guys. Thank you so much and God bless. Bye!